me, Jhocel. Welcome back to my channel, or welcome to my channel if you're new. So for today's video, tuturuan ko kayo mag-edit ng thumbnail, and also tuturuan ko din kayo kung paano mag-change ng background, kung paano mamili ng mga fonts, maglagay ng border sa pictures, and kung paano mag-add ng text sa thumbnail. So if you're interested, just keep on watching. So welcome to another episode of our YouTube editing series. So after nung first editing tutorial natin, kung paano maglagay ng subscribe button sa YouTube video, marami sa inyo nag-request na naman na gumawa ako ng tutorial kung paano ako mag-edit ng thumbnail and kung paano maglagay ng thumbnail sa YouTube video mo. Alam naman natin kung gaano ka-importante ang thumbnail kasi ito yung nakakatulong sa atin sa click-through rate para mas maraming mag-click sa video natin at para mas maraming manonood. So dapat nag-e-effort talaga tayo sa ating thumbnail para mas marami tayong maa-attract ng mga viewers. At palagi ko na siyang inuulit-ulit sa tutorial videos ko. So again, invite ko na naman yung aking kuya Jorge para sa tutorial na ito since siya talaga yung nag-edit ng video ko at ng thumbnail ko. So without further ado, let's get started! Hello guys, so this is Jorge again. Andito na naman tayo for another editing tutorial, and today tuturuan ko kayo kung paano mag-edit ng thumbnail. Kasi ako rin yung nag-edit ng thumbnail ni Jhocel aside from editing her videos. So, super easy lang nito guys, super dali lang. For me, ito yung pinaka madaling paraan para mag-edit ng thumbnail. Kung paano mag-change ng background at kung paano mamili ng mga text na gusto nyong i-add sa thumbnail nyo. So, the app na gagamitan natin is itong PicsArt. Ito lang. So, kung natatandaan nyo, dito rin tayo kumukuha ng mga animated subscribe button, diba? If you haven't watched that video yet, may tutorial din tayo niyan. So, you can check it out. So, dito lang tayo and then pipili tayo ng mga picture na hinanda natin for her thumbnail. Tip lang guys, pag gumawa kayo ng thumbnail, kumuha kayo ng mga pictures na may plain na background. The reason why we need a plain background is para madali lang siyang i-cut out dito sa PicsArt. Kasi ito yung gagawin natin, i-cut out natin yung picture para i-separate natin yung body ni Jhocel at yung background niya. Ito lang yung pindutin natin yung cut out, yung may scissor na icon. And then, ganito lang kadali guys. Meron silang select and outline. Itong select, ito yung nag-auto-select para sa inyo. So, hindi ka na mag-manual na i-select yung gusto mong i-cut. So, yung PicsArt na yung mag-auto-select. So, i-click mo lang yung person kasi gusto nating i-select si Jhocel. So, just click person, ito. And then, yung gagawin niya, diba? Auto-selected na agad yung subject natin, which is si Jhocel. So, separated na yung background niya sa sarili niya. That's what you want to do if you wanna cut out and separate the subject from its background. So, para ma-double check natin kung na perfectly selected talaga siya, you can click this, the preview, itong preview. So, for me, perfect na yung pagka-cut out niya. So, isi-save na lang natin to kasi for me, perfect na yung pagka-cut out niya. So, yung gagawin ko lang is i-click yung save. Ayan, and then next. May add siya. Just click next. And then save. Download photo. So, the next step is maghahanap lang tayo ng plain background. So, usually pumunta ako dito sa Fonto app. But you can also go to Google kung gusto nyo ng mas maraming design kasi mas marami doon sa Google. But for me, mas bet ko yung plain image lang. So, pipili lang tayo ng plain colors dito. Like for example, itong blue. Then, i-change lang natin siya into YouTube size. And then use. So, isi-save lang natin tong plain background guys kasi i-edit natin to mamaya sa PicsArt. Punta tayo ulit sa PicsArt guys. And then yung sinave natin kanina, yung plain background na color blue. So, ito lang yung gagawin natin guys para i-add or i-insert yung picture ni Jhocel dito sa background, sa color blue na background. So, punta tayo sa add photo. And then, ito yung kinut out natin kanina, right? So, i-click lang natin yan. And then, add. Diba? So, lalabas na siya agad, guys. So, basically, yung kinut out lang natin niya ang lalabas sa screen. So, pwede niyo siyang i-adjust kung gusto niyo mas malaki, like that.
And then pwede nyo din siyang i-reposition or i-move. So usually dito ko siya ilalagay sa right side. Kasi nga 'di ba pag thumbnail, mas maganda kung nasa right side yung picture and then nasa left side yung text para makikita agad ng mga viewers yung nakasulat. Kasi kung dito mo sa right side ilalagay yung text, usually matatabunan siya sa timestamp. Ayan, gusto kong mas malaki yung mukha niya para ma-emphasize talaga na siya talaga yung nasa video. So kung gusto mong lagyan ng border guys, or parang outline sa side, so punta lang kayo dito sa border. Ito. Punta ka lang dito sa border. Then you can choose what color you want. So ako dito lang ako sa color white. And then you can adjust the thickness or the amount of border that you want. So gusto ko dito lang sa ayan. So kayo nang bahala guys kung ano yung bet nyo, ano yung color na gusto mo. You can choose color pink, color red, color violet, color blue. Pero sa akin, mas bet ko lang yung color white para simple lang. Ayan, and then pag satisfied na kayo sa result, then just click apply. Kung gusto mo mag-add ng mga icons like subscribe button or YouTube logo, punta lang kayo dito sa sticker guys. Ang maganda sa sticker sa PixArt, kompleto na kahit ano pa yung i-type nyo, meron sila. Like, for example, gusto mo mag-add ng YouTube logo. Type mo lang yung YouTube logo. And then, look, ang rami nilang mga icons na pwede mong pagpipilian. Diba? Kompletong-kompleto sila, guys. So, you can type any icons that you wanna search na gusto mong i-add sa thumbnail mo and then lalabas siya kaagad. So, for example, itong YouTube logo. I-click mo lang siya. So, pwede mo siyang i-reposition ng ganyan. Pwede mo siyang i-adjust yung size. But basically, ang gusto ko lang dito is text. So, meron naman silang text dito sa PixArt. Pero mas bet ko yung sa Fonto kasi mas maraming selection sa Fonto. So, ang gagawin ko lang, isi-save ko lang itong na-edit natin sa PixArt. And then, punta lang tayo sa Fonto for the text. Ito. And then, iselect lang natin yung in-edit natin kanina sa PixArt. Ito. Ayan. Ayan. So, for example, magta-type ako ng how I edit my thumbnail. Ayan. So you can choose the font that you want guys. Ang rami nilang font selection. Normally, yung ginagamit namin is Helvetica New Bold, ganyan. Or itong Helvetica Bold Italic. Ayan. And ang maganda sa Fonto guys, pwede ka rin mag-download ng font. Kasi may din-download kami ng font. Ito yung mga downloaded font namin. Pumunta ka lang sa thefont.com. Ang rami mong pagpipilian ng mga iba't ibang font. Kung gusto mo ng mga aesthetic font, na kahit anong types of font na gusto mong i-add sa thumbnail mo or sa video mo, punta ka lang sa thefont.com. Ang raming pagpipilian guys. Meron din silang mga summer vibes. Ayan. Meron din silang shoreline script bold. Gusto ko rin tong Please Write Me song kasi para lang siyang handwritten na font. Meron din silang sweet purple. Pero since it's a tutorial video, gamitin lang natin yung basic fonts na mas madaling mabasa or yung mga bold fonts like Helvetica. So, punta lang tayo doon sa Helvetica Bold. Ayan. And then we can adjust the size. Ayan. And then punta ka lang sa style if gusto mong lagyan siya ng stroke. Ayan o. Pwede siyang lagyan ng stroke sa gilid. You can also go here dito sa style sa taas kung gusto mong lagyan siya ng shadow. Gusto mong lagyan siya ng shadow, you can choose the color that you want, like color red. Since color blue yung background, piliin natin yung blue na shadow. Ayan. You can adjust the spacing. You can also adjust the spacing and the blur.
Ayan. And then just click done if you're satisfied with the result. Ayan, so meron na tayong text, how I edit my thumbnail. And then pwede mo siyang lagyan ng subscribe button dito sa baba if you want. Or kung gusto mo mag-add ng image, pwede rin siya. Ayan. Ito. Ayan, o diba ang dali lang, meron na tayong thumbnail agad-agad. So, pwede mo rin siyang i-adjust yung size niya. Ayan. Ayan, so just click save. And then that's it. May thumbnail na tayo, guys. Look. So, sample lang yan, guys. Hindi pa yan final thumbnail talaga. Pero, it's just a guide para at least alam nyo kung ano yung basic step kung paano gumawa ng thumbnail. So, ganyan lang kadali, guys. Super simple lang. Again, I'm only using 2 apps. Itong PixArt and then yung Fonto para sa text. Ayan lang. Super dali lang, guys. So, hopefully, may natutunan kayo sa video today. If you have more questions or if may gusto pa kayong matutunan about video editing, just comment down below para gawa namin yan ng video, okay? So, ang dali lang, di ba? Maganda talaga yung PixArt, guys, kasi pwede na siya sa Android at saka iOS. And sobrang dali lang gamitin ng app na yon. Mag-comment pa kayo sa baba kung may gusto pa kayong matutunan about editing. At gagawa na naman natin yan ng video. So, hope nakatulong tong editing tutorial na ito, guys. And don't forget to give this video a big thumbs up kung nagustuhan nyo, and subscribe kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Just click the red button down below and the notification bell beside para updated ka sa mga bagong i-upload kong videos. So, maraming salamat sa panonood. See you next week. Always remember that you are special, so always wear that smile on your face.